Ah, Magandang hapon So, may tanggap ulit tayong welding inverter na Ambran. Yan, Kobe Weld. Ito yung welding na nakikita nyo na ina-advertise na nilulubog sa tubig. Oh, waterproof. So, napakahirap gawin ito kasi nakabalot ng naka-epoxy. Ito yung itsura niya. So, hindi natin mapapaandar to kasi nga walang power to. Ang history pala ng welding nito, nahulog to sa sa basta nahulog mataas daw yung napaghulugan nito eh. Kaya ito, yan ito yun, nabasag. Pero hindi naman gaano lumubog lang to eh, kaya nabasag to dito. Tanggalin natin yung ilaw. Yan kita nyo. So, buksan ko muna yung welding tapos pakita natin yung kinalikot na kasi ito ng mayari eh. So, hindi na tayo mahirapan doon sa likod ng board. So, tanggalin ko lang muna. So, ito na yung loob ni Kobe Weld. Yan nakabalot ng epoxy. Lahat yan nakabalot. Oh. Hirap gawin ito. Tapos ang likod, natanggal na. Ito na yung tinanggal na ni customer. Yan yata yung likod. So hindi na tayo mahihirapan kahit pa paano ng konti. So trouble natin to kung bakit ayaw mandar nito. So balik tayo dito kay Kobe Weld. So tinanggal natin tong yung epoxy. Yan. Kasi ayaw mandar eh. So na-check ko naman yung mga IGBT at saka diode. Wala naman ako masyado makita ang problema kaso nga lang pagka natapos natin to, pagka napalitan natin tong ito kasi yung power niyan so nung nahulog to, so nabiyak to. So bago pa umaandar sa taas tapos nahulog. Tsaka dito yung iba may bitak dyan na yung board, yung mga connection may bitak. So pinagdugtong natin. Tsaka pinalitan na rin natin yung mga pyesa na nasira dito. Ang hirap lang kasi naka-epoxy kaya nahirapan tayong tanggalin yung mga yan. Makita yung mga pyesa na yan So ngayon kakabit natin to. Kakabit natin ng bago. Ang number pala nito yan, BL5688. So hopefully yan lang ang sira kasi pagka dito may bitak pa dito sa loob ng nito, epoxy sa ilalim. Masyado tayong matatagalan kasi napakahirap tanggalin. So karamihan nito yung ganitong klaseng welding na disposable na kasi masyadong mahirap kalikutin. Wala tayong magagawa kundi kung makapagantay si customer ng medyo matagal, mare-repair naman, kaso nga lang talagang kukut-kutin mo yung mga epoxy, makita mo lang yung PCB tsaka yung mga parts. So kabit ko lang muna yung yung bagong natin, pyesa natin, tapos subukan natin i-testing.
Hopefully yan lang ang sira. So, bali natanggal na natin lahat ng piyesa, no? So, papalitan lang natin ng bago yan. Kasi may mga sira kasi. So, tingin tayo sa diagram para malaman natin yung ano. So, yan yun. Kasi ito yung diagram natin. So, yan yung kumpleto ng bali yan. Yan. Para hindi tayo malito pagkano. So, babalik lang natin ng bago. So, subukan na natin itong testing pan na rin. So, ayan na, no? Bali, nakahanda na. So, ayan. Yung tester natin para mag-aabang tayo kung may masukat ba tayong output voltage dito. So, ayan. Ito na yung prad. Nakalagay na yan dito. So, saksak na natin. Taas on natin. Teka lang, kabit muna natin yung fan. Diyan lang. So, ito na, no? So, on na natin. Yan. Tapos, ito na. Yan. Gumana na din. So, may output tayo na 53.5. So, ito, gagana. So, patayin muna natin, ano. Ano na lang natin doon sa kabit natin sa chassis para mas maganda. Kasi mahirap dito eh. So, although okay na, so try na lang natin, ano, buuin.
So ito na yung cover ni ni Kobe Wild. Binalik na natin. Yan. So ikakabit lang natin sa chassis So ayan, naibalik na natin So naikabit na natin sa chassis. So ito yung loob. So subukan natin yung testing na maayos. So try na natin to i-testing welding si Kobe Wild. Ayan. So on na natin. Yan. So yan, 80 lang muna. So, testing ulit natin. Na-welding na natin to sa labas, So, nakita na natin yung niya, welding. So, okay naman. So, on natin. Tapos, yan. So, may output tayo na 53.9. Yan. Tapos, yung ampere niya hanggang 260. So, ayan. Patayin muna natin. Sasarado na natin to para sa final. So kung nagustuhan nyo yung video, please like and subscribe ko. Pero kung hindi naman, di okay lang din. So maraming salamat sa panonood.